I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No. Hello, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ang gagawin ko is ituturo ko sa inyo kung paano ako nagda-download ng sound effect or music nang walang copyright. Yes. So, bago ang lahat guys, please subscribe naman ating YouTube channel. And pakishare na rin para medyo dumami-dami naman tayo. Help na lang sa mga new beginning. So, start na tayo. So, unang gagawin is punta tayo sa YouTube. Ayan, so punta tayo sa YouTube. So, example, search natin yung mga gusto natin kunin na gusto natin kunin effect or music or ang gusto mo. So ang search natin is sound effect no copyright. Ayan. So, ito sila. So, ito, sound effect no copyright. So, i-search natin, i-play natin. Ay, sorry guys, na-play talabat. Ayan, so, ayan. Actually, na-play ko na yun eh. Ayan. Ayan, so, ito na sila. Ayan. Ayan, halimbawa kung yan. Ayan, mga ganyan. So, kung baga, yan, kukunin mo yan. Ang gagawin natin guys is i-click natin itong share. And then, copy link. Kung copy link, alis tayo dyan at back tayo. Punta tayo sa home. Punta tayo sa Google or sa Chrome. Punta tayo sa Google Chrome. So, dito guys, isi-search natin is YTMP3. Ayan ito. YTMP3. Dahil mahina ang ating net. Ayan, search natin yan. Wait lang. So, yan yung lalabas. Sorry guys, maingay na sa ako yung tapat ako ng video. So, ito, YouTube to MP3 converter. So, click natin yan. Ayan. Sana nasundan yung mga bebe. So, ayan. So, i-copy paste natin. Ayan. Long paste. So, paste din. Convert. Make sure na nasa MP3 guys ha. So, download. Ayan. So, ganun lang ka-simple. Ayan siya. Nagda-download na siya mga guys. So, kung makikita nyo is unreaded ko na. Kung makikita nyo, ayun, open na siya. So, buksan natin. So, try natin. Ayan, diba? So, hindi na-diretso na yan doon sa ating gallery. So, para masiguro natin, punta tayo sa ating gallery or sa gallery, sorry, sa music. Ayan, so punta natin dito. Ayan, so huwag mong kalimutan mag-subscribe. Ayan, actually napunga ko talaga natin. Ayan, so tingnan na. Hindi yan, isa na yan. Ito siya. Ayan siya guys, diba? So, pwede naman siyang gamitin. Ayan, diba? Ayan, pwede na siyang gamitin. Is na mag-ano kayo, mag-edit kayo. Yun lang. Ganun lang kasimple guys. So, yun. I-edit nyo naman siya. Pwede na siyang i-add sa mga video nyo. Ganyan. Kapag ganito pa tayo ng CapCut. So, ano ba mag-edit tayo ng videos. So, ano ba ito yung edit natin. Mag-edit tayo ng videos. So, ano ba yan? Edit tayo. So, gagawin natin yung mga ayan, kung ba yan. Ayan, so, mag-add tayo ng music, gano'n, sound effect. Hindi kaya gano'n. Punta ka lang sa yours. Huwag nang gagamitin itong mga ito. Ay, sorry.
Itong mga sa taas ang gagamitin niya. So, dito ka sa your sounds and from device. And then, hanapin mo yung gusto mong i-ano na, yung synerds mo na sound effect, no copyright. Actually, marami to eh. Wait lang guys, hanapin ko ha. Yung ganda, sorry. Lang na sa S. Sound effect, no copyright. Ayan, delay. Sorry kasi ang tagal. So, mag-subscribe na kayo dyan. I-like na itong ating videos. And share ang ating video para naman may maligaw na mag-subscribe sa atin. And sana, share naman guys. Katuwaan lang naman to eh. Diba? Hindi natin inaano. Kumbaga tulong na din. At nawawala ang ating music. Sound effect. Nasaan na yun? Nawawala yung ating dinownload. Ang dami kasing kanta dito eh. Nag-remove na ako pero nandun pa rin sila. So ayan, wait lang mga bebe. Ayan. At talagang hindi ko mahanap ah. Wala, hindi ko mahanap. Ayan siya. Sayad mo, ganyan. Try natin. Kung yan ang kukunin mo. Ayan, so kung baka yun ang kukunin mo, ano natin yan, split natin. So, delete natin to. And then, dalhin natin dito sa unahan, ganyan. Okay, ganyan. So, cut natin din dito. Ganun lang guys, kung magka-cut, ganyan. So, ayan, tingnan nyo ha. Ayun, diba? Ganun lang kasimple guys. Ganun lang siya kasimple. So, sana may ano kayo, natutunan kayo sa ating tutorial today. So, sana kung may gusto kayong ipaturo sa akin, i-ano nyo na lang ako. I-comment down below at gagawin ko para sa inyo mga bebe. Paano mag-download ng videos like Babalo, clips. So, i-ano na lang ako. Gusto nyo magpa-download. So, yun lang guys. I hope na nagustuhan nyo. So, please, paki-like naman ang ating YouTube channel. Ayan. So, mag-comment lang kayo kung ano yung gusto nyo ipagawa sa akin. So, bye guys!